welcome to my channel. So for today, we are going to discuss on how to utilize keyboard shortcuts in Mac and Windows. So i-discuss natin at least mga 20 keyboard shortcuts na madalas natin ginagamit sa Windows. Tapos pagka nag-switch tayo sa Mac, nahihirapan tayo kasi hindi pa natin masyadong gamay. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please do hit the subscribe icon, pati na rin po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga next videos na i-upload ko sa mga susunod na araw. Okay, so let's start. So bakit ko ba ginagawa itong video na to? Ako kasi, experience ko, Windows user talaga ako simula nung nag-start akong gumamit ng personal computer. So, as time goes by, yung trabaho ko, kinakailangan siyang gumamit ng mas high-end na PC. So, ang nangyari, napilitan ako mag-switch sa Mac. So, challenge sa akin kasi magkaiba pala talaga yung interface ng Mac at saka ng Windows. Ultimo pagdating sa keyboard. So, kaya ang ginagawa ko ngayon is nag-create ako ng mga tutorial videos para kahit pa paano yung mga tao na matagal ng Windows user magamay din yung Mac if ever kailanganin nilang mag-change from Windows PC to a Mac PC. So, let's start. Ngayon, ang i-discuss natin is yung basic 20 keyboard shortcuts. But in the next coming days, kung may mga gusto kayong topic na gusto nyo i-feature sa channel natin o sa channel na to, feel free to comment on the topics in the comment section. Okay? So, let's start. First is I wanted to discuss with you what do you need to have in order for you to follow this tutorial video. So, hindi ko naman sinasabi na kailangan parehong type ng PC meron kayo. Pero mas maganda na kung nakakagamit kayo ng Windows, much better na panoorin nyo itong video na to until the end para pagka dumating yung time na kailangan nyo nang gumamit ng Mac, meron na kayong idea kung paano i-utilize yung keyboard shortcuts. Kasi sa totoo lang, for me, mas mabilis mag-utilize pag gamit ng keyboard. Especially pag, halimbawa, gumagawa kayo ng formula or nag-programming kayo. Hindi ko naman sinasabi na hassle yung may mouse. Actually, for some, mas komportable sila na gamitin yung mouse and keyboard. Pero, mas okay rin kung alam nyo yung different keyboard shortcuts. Okay, so let's begin. So, unang keyboard shortcut, or not actually a keyboard shortcut, but function na nakita kong difference between Windows and Mac is yung control versus command. So, yung control, usually ginagamit natin siya pagka halimbawa gusto natin copy-paste, which is Control+C and then Control+V. Typically, ginagamit natin siya sa MS Word. Ang counterpart niya sa Mac is yung command. So, kung kunyari gusto natin copy and paste, ang gagawin lang natin sa Mac or pag Mac ang gamit natin is Command-C plus Command-V. That's for the copy-paste. Next is yung Alt versus Option. So, yung Alt versus Option, yung Alt sa Windows, ginagamit natin siya pag halimbawa gusto natin i-close ang current application or current window. Ang function na ginagamit doon is Alt F4. Ganon din naman sa Mac, meron din siyang mga function keys, pero para magawa mo yung closing ng window, ang gagawin mo instead na Alt F4 is Option F4. So, para to sa pag-utilize ng mga function keys para gumana sila. Next is Windows Start versus Command Apple. So, yung Windows, typically sa keyboard may makikita tayong Windows. Usually, yun yung start up ng mga applications or para makapag-search tayo ng mga applications sa Windows. Ginagamit din natin siya minsan pagka gusto nating makita yung
entire desktop natin, which is ginagamitan natin ng Windows D para ma-minimize lahat ng windows and overview natin yung desktop natin. Sa Apple or sa Mac, ginagamit natin is yung command or yung Apple logo na makikita natin sa keyboard. Next is yung Backspace versus Delete. Ito nung una nalito rin ako kasi nagtatype ako sa Word document tapos hinahanap ko yung Backspace sa Mac. Wala pala silang Backspace. So, para ma-delete mo yung certain letter, nagkamali ka ng type, para ma-delete mo yung certain letter, ang gagamitin mo is Backspace sa Windows, tapos Delete sa Mac. Next is Shift versus Return. Ano ba yung pagkakaiba ng Shift versus Return? Yung Shift, usually ginagamit natin ito sa Windows. Kunyari, ang example is gusto natin, may isa tayong word na gusto natin i-capitalize yung first letter ng word na yun. Ginagamitan natin siya ng Shift. Yung Return, yun naman yung ginagamit natin sa Mac para magawa natin yung pag-capitalize ng first letter of a particular word. Next, print screen versus Command Control Shift. Dami, no, pag sa Mac. Pero, pagka nakasanayan mo na siya, mabilis kang mag-function. Especially, alam naman natin lahat na when it comes to using Mac, mas mabilis talaga yung process niya, especially pag updated yung operating system ng gamit nyo, compared sa Windows. Although, meron na rin namang mga Windows PC ngayon na nakakasabay sa processor ng Mac, pero meron din mga applications na malakas kumain ng memory na minsan mabilis sa Mac, tapos hindi ganun kabilis sa Windows. So, pag print screen, ano bang ginagawa niya? Print screen sa Windows yung ginagawa niya is for you to capture your entire screen and use it somewhere else. So, halimbawa, itong screen na to, gusto ko siyang i-copy-paste, tapos gamitin ko siya sa another presentation or another file. All I have to do is to look for the print screen icon or print screen key on your Windows keyboard, and then you will be able to capture it or copy-paste that particular screenshot sa window na gusto nyong gamitin, na gusto nyong paggamitan ng screenshot na yon. Whereas sa Mac naman, ang command na ginagamit doon or ang keyboard shortcut na ginagamit doon is Command plus Control plus Shift plus 3. Next is yung Alt plus Print Screen versus Command plus Shift plus F3. Ano ba pinagkaiba niyan doon sa kaninang diniscuss natin? Yung Alt plus Print Screen is typically ginagamit natin siya para ma-capture natin yung pinaka-front na window. So, kung kunyari, meron akong isang image na naka-open sa photo viewer, and then gusto kong i-capture yung certain image na yon, pero sobrang daming naka-open na file na hindi mo naman kailangan i-capture. All you have to do is click that image para maging nasa frontmost window mo siya. And then, pag pinindot mo yung Alt plus Print Screen sa Windows, automatically mag-capture yung image na yon. Parang i-print screen niya yon or kukuhanan niya yon, pero yung particular window lang na yon. Kasi yung command na Alt Print Screen is kung ano lang yung nasa topmost window mo, yun lang yung i-capture niya. Ang counterpart niya sa Mac is Command plus Shift plus 3. Next is Control+W versus Command+W. Itong Control+W, ito yung ginagamit natin sa Windows for you to be able to close an active window. Ano ba yung sinasabi nating active window? Ang active window is typically kung ano yung window na nasa pinakaharap mo. So, kung kunyari itong slide na to,
gusto ko siyang i-close, dahil hindi ko na siya kailangan, pipindutin mo lang yung Control+W. And then, ang counterpart niya naman sa Mac is Command+W. Next is Control+C versus Command+C. So, ito very common to, lalo na sa Microsoft Word. Typically, ginagamit natin to para i-copy-paste or i-copy ang certain say, document or certain file or certain words na kailangan natin gamitin or kailangan natin i-paste sa kung saan natin. Next is Control+F versus Command+F. Yung Control+F, ginagamit natin siya para mag-search sa Windows. Say, for example, meron pang isang document na ginagawa. Tapos dun sa document na yun, gusto mong makita yung word na Earth. Ang gagawin mo lang is press Control+F and then type the word Earth and then enter, and then automatically isa-search niya na yung word na Earth dun sa certain Word document na yun. Ang counterpart niya naman sa Mac is Command+F. Next is Control+Alt+Delete. So ito very familiar din sa atin. Itong Control+Alt+Delete for Windows is for you to force exit from unresponsive application. So halimbawa, sobrang dami mong application na naka-open, tapos meron ng mga application na nag-hang, hindi na nagre-respond yung PC mo. Sa Windows, yung ginagamit natin is Control+Alt+Delete para lumabas yung Task Manager at ma-end natin yung mga applications na hindi nagre-respond para gumana ulit yung ibang applications na kailangan mo pang mapagana or para bumalik ulit sa normal yung response ng computer mo. Ang counterpart niya sa Mac is Command-Option-Escape. Next is Control+N versus Command-Shift-N. Yung Control+N, typically ginagamit natin siya to create a new folder sa Windows. Ang counterpart niya sa Mac is Command+Shift+N. Next is Control+O versus Command+O. Ito naman, yung Control+O, this is when you want to open a certain file on a Windows platform. And ang counterpart niya sa Mac is Command+O. Next is Alt+F4 versus Command+Q. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na difference ng Alt versus Command between Windows and Apple. So, ito yung Alt+F4, ito yung ginagamit para maka-quit ka ng isang program or for you to be able to exit a certain program or application na hindi mo ginagawa. Para magawa mo yun sa Mac, all you have to do is to press Command+Q. Next is Select Icon plus F2. Ano bang ginagawa ng Select Icon plus F2 sa Windows? Gumagana to or ginagamit to for you to be able to rename a particular file or folder. So, all you have to do is select that particular folder or file that you wish to rename and then click on F2 and then automatically may edit mo na yung file name ng particular file name. Counterpart niya naman sa Mac is select that particular icon or folder na you wish to rename plus enter and then automatically rename mo na yung file name. Next is Control+S and then Command+S. So ito very familiar din sa atin. This is what you use to save particular document, particular PowerPoint presentation or Excel file. Typically, ginagamit natin sa Microsoft Office applications. Next is Control+A versus Command+A. So, yung Control+A basically sa Windows, ginagamit natin siya para ma-select natin yung lahat ng items na gusto natin i-select. Kung kunyari sa Word document, lahat ng tinype mo, gusto mong i-select para hindi ka mahirapang mag-highlight nun isa-isa. Halimbawa, gusto mo siyang i-copy-paste sa another Word document.
all you have to do is press Control+A sa Windows, and then Control+C, and then Control+V para maka-place mo siya sa ibang file. Ang counterpart niya naman sa Mac is Command+A. Actually, A stands for all eh. So, para ma-select mo lahat ng items na gusto mo select, all you have to do is press Control+A or Command+A. Next is Control+K versus Command+A. I'm not sure if everyone knows this, pero pagka gumagawa kayo ng email, especially sa Microsoft Outlook, para makita mo yung certain address na gusto mong pag-send, certain email address na gusto mong pag-send ng email. Ang ginagawa ko is, type ko, halimbawa, yung name is juandelacruz@gmail.com. Ang ginagawa ko is, type ko lang is juandelacruz, or kahit hindi ko muna i-type yung buo, mag-type lang ako ng first 4 letters kunyari. And then, press ko yung Control+K in Windows platform. Automatically, kung ano yung email, or pinakaunang email na madalas mong ginagamit na pag-sendan is hahanapin niya or bubuuin niya para sa'yo. So, halimbawa, tinype mo 1 and then press Control+A, automatically ang hahanapin niya is yung pinaka-common na email, which is juandelacruz@gmail.com na naka-register na sa address book mo. So, hindi ito gagana pagka halimbawa, sa experience ko, hindi siya gumagana pagka halimbawa, yung certain email address na ginagamit mo is hindi mo pa nakasenda ng email ever. Kasi typically, yung ginagawa niya is sinesearch na yung mga email address na napag-senda mo ng email before. Tapos, yun yung ika-capture niya. Siyempre, i-verify mo pa rin kung yun ba yung tamang email address na gusto mong pag-sendan. So, Control+K, yan yung sa Windows platform. As for the Mac platform, all you have to do is press Command+K. Next, Alt+Tab versus Command+Tab. So, eto, very familiar din tayo pag gusto natin mag-switch from one window to another para mas convenient siya at hindi na natin kailangan hanapin yung mouse pointer, tapos hanapin yung windows na gusto natin mag-switchan. All you have to do is press Alt+Tab for Windows platform and then Command+Tab sa Mac platform. Alright, and then next is select items and press Delete versus select items and press Command+Delete. Ano kaya yung ginagawa nitong particular shortcut na to? Yung ginagawa niyan is yung select items and press Delete sa Windows platform is para mapunta yung mga items mo sa recycle bin. Select item or select icon yung gusto mong ilagay or i-move sa recycle bin. All you have to do is press or select that particular icon and then press Delete. As for select item, then press Command+Delete. That is for the Mac platform. Okay, so there, we were able to discuss 20 common keyboard shortcuts na ginagamit natin on both Windows and Mac. I hope you enjoyed and you learned something from this video. If you have any questions or again, topics that you want to feature in this channel, feel free to write it down in the comment section below. And I hope to see you guys in my next video. Once again, thank you very much for watching and see you next time.